Good morning everyone, mga ka-kitchen! Welcome back to my channel. Alright guys, bago nating umpisahan ang ating dish na ang ating lulutuin ngayon ay gusto ko muna batiin ang aking mga viewers. Team Kulkog Premier 101. Hi everyone! Thank you for always supporting my premiere. At saka sa mga walang sawang pagsuporta sa mga videos na ina-upload ko. At saka, yes, ikaw na nanonood ngayon. Salamat. Kung napadaan ka lang dito sa channel ko at hindi ka pa nakapag-subscribe, please, hit the subscribe button, smash that notification bell para po kayo laging updated sa mga videos na i-upload ko. Para wala kayong ma-miss. Yeah? So, hit that notification bell. Important yan, guys. Okay? Yeah. So, thank you very much once again. So, ngayong umaga, guys, ay bago ang aking lulutuin. Di ba pag nagluluto tayo ng noodles is always pancit bihon, sutanghon, or yung pancit canton. It's always rice sticks. Rice, di ba? Rice noodles. Ngayon, nung pumunta ako sa Asian shop, meron akong nakita na it caught my attention, this one. It's egg stick noodles. Yan. So, itatry ko to kasi hindi ko pa to na-try. So, samahan niyo ako guys para sabay-sabay natin tunghayan kung anong kalalabasan itong aking lulutuin na stir-fry egg stick noodles. Ayan. So, lulutuin ko lang ito guys according it's packet instruction. Meron siya dito guys, okay? So ito, pero bago yan, papakilala ko muna sa inyo guys kung ano itong aking gagamitin na mga vegetables. Kasi lahat na nandito ngayon guys ay kung ano lang ang mayroon sa aking fridge. Kasi malapit na silang ayokong masira sila. So, sabi ko, why not? Mayroon naman akong egg noodles. Itatry guys, ito po ang aking gagamitin na ingredients. So, una-una, of course, ang ating egg sticks noodles. 300 gram po siya. Ayan. And yung mga veg po na nandito sa aking fridge. So, mayroon ako dyan yung cabbage. Ginayat-gayat ko lang guys. Ayan, cabbage. So, 1 cup of cabbage. And, yan, carrots. I'll slice it into strips as well. Yan, manggitaut. Ano ba tawag sa atin yan? Green peas. Peas ba yun? Peas. Yan, manggitaut. At saka may konti akong isang hiwa na pork belly doon. So sabi ko, wala kasi akong chicken. Chicken sana, pero wala akong chicken ngayon dyan sa fridge ko. So, itong aking pork belly ay isang slice lang yan. Pinakuluan ko bago ko hiniwa-hiwa ng maliliit. Siyempre, hindi nawawala ang garlic at ang onions para sa ating panggisa muna. And mayroon din akong celery. So, yan. At saka chives. Okay. Ay, nakalimutan ko ata, may lemon. Kasi tuwing ako yung nagkumakain ng noodles, gusto ko may lemon. Ayan. So, ating pangpalasa, I will try to put some oyster sauce sa stir fry natin. Of course, olive oil for our sauteing. Soy sauce, dark soy sauce. Gagamit ako ng konting liquid seasoning at saka all-purpose seasoning as well. Ground black pepper. Ayan. Yung mga normal lang na pang saute. So, i-stir fry natin. Okay, so guys, umpisahan ko ng lutuin ang ating stick noodle, egg noodles. Ayan.
So, kanina pa ako nagpainit ng tubig. Ayan. Okay, so bago natin umpisan, ilagay ko muna ang ating apron. Yung ating official apron, guys. You know, yung Tita Ching official apron. Nasa labahan. Hindi pa tuyo. So, palitan muna natin siya ng generic apron. Okay? Right. Ayan. So, kulong-kulo na ang ating kulong-kulo na. Ayan. Kulong-kulo na siya. So, ang sabi dito sa packet ay put in a boiling water and cook for 3 minutes. And then, lower down and cook it to become tender. Titignan natin. So it is individually siya na nakaano. It looks very nice though, presentation wise. The thing. So let's see. Ayan, kulong-kulo. Okay, so ilagay natin. Ayan. Tingin ko parang ano to. Ayan. Para lang siya miswa, guys. I think, sa tingin ko, di ba sa atin miswa? Ayan. So, 3 minutes daw. 27. So, 14:30, I will remove. So, ayan guys. So, balikan natin maya-maya, okay? Kulong-kulo na siya. So, pinahinaan ko na guys. Pinahinaan ko yung ating, ating apoy kasi 3 minutes na. Ilo-lower down ko lang siya. And then, tingnan ko lang kung malambot na. Hey! Medyo hindi pa luto guys. Meron yung kalagitnaan niya hindi pa talaga luto-luto. So I will just cook a little bit more bago tayo mag-stir fry na. 3 minutes in a low fire. I-check natin kung luto na yung ating egg noodles. Egg stick noodles. Ayan. Ayan. I think it's okay. So what I'm gonna do now guys is ilalagay ko lang siya dito sa aking, actually this is a steamer. But I think it will do the trick, the job. Kasi gusto kong ma-drain yung excess na water. So I'll turn off now. And then, ilagay na natin. Okay, so akin now i-transfer yung ating egg noodles dito sa ating steamer, this one, but it serves as a colander or so i-drain natin. It will do the trick, isn't it? Yan. So, ilagay lang natin dyan guys. Set aside natin habang lulutuin ko. I-stir fry ko yung ating mga veg. Okay, so our wok is been preheated. I will then put a little bit of olive oil to saute. There we go. Okay. Just swirl a little bit so that the whole yung buong pan ay magiging malagyan ng oil. Right. The oil is been hot. Put it in
stir fry a little bit. Then, followed by our ginger. Ginger? No, not ginger. What I'm talking about? It's garlic. Oh dear. Yan. Walang edit-edit, guys. Ayan. So, ilagay ko na rin yung ating pork, konting pork, belly pork na aking pinakuluan muna. Ayan. Igisa na natin. So, habang ginigisa natin, lalagyan ko na rin siya ng yung ating spices like lagyan ko na siya ng soy sauce, guys. Yeah. Para ma-absorb ng pork belly yung ating soy sauce. Tansya-tansyahin nyo na lang, guys, kung gaano kadami, because it's a personal taste, individual taste ang ating panlasa. So, ilagyan ko na din ng ground black pepper. Ayan. Habang ating ginigisa. And a little bit of liquid seasoning. Dagdag panlasa. Konti lang. And a little bit of what you call all-purpose savory seasoning. Ayan, para malasang-malasa ang ating veg na ihahalo sa ating egg stick noodles. Tingnan natin kung talagang masarap na ba. Para maiba-iba naman yung ating noodles. Para hindi laging bihon, hindi laging pancit tangkon. Okay. Yan. Samahin na natin. Lagay na natin lahat. Yan. Pati na yan. We are all chocolate all together. Yan. Okay. Lagyan ko lang ng konting tubig, guys, para lang maluto konti. Ayan. Konting-konti lang. Kailangan on high heat, guys, para malutong pa rin yung ating veg. Ayan. So, last na ilalagay ko, guys, ay lalagyan ko lang siya ng konting oyster sauce. Ayan. Quickly na lang natin na Ayan.
So, ito, ready na guys itong ating veg. Ilalagay na natin yung ating pinakuluan na egg noodles. So, here it is guys, our egg noodles stir fry. Try this guys and I'm sure you would love it. See you again tomorrow guys. At tawagin na natin ang ating mga members. Pasok! Please do connect to all my channel members. Thank you. They're all legit.